Alright. Magandang hapon po. One million in the house. Mega love shout out po. Magandang hapon. At mega love shout out po kay Mami Mercy Calunod. Ayan, kay Audrey Nicole. Ayan, mega love shout out po. At sa lahat po ng ating mga solid na subscriber. Pambihirang lamok nito. Nakasama paghihapon sa loob. Ngayon po ay alas 2. Katatapos lang kumain. Ayan, nag-ano lang tayo ng panghimagas. Ayan. Mega love shoutout po sa inyong lahat, kay Mami Mercy Calunod, kay Audrey Nicole. Ayan, mega love shoutout. Kay Nani Sanchez Vlog. Mega love shoutout kay G Chang Wok. Ayan, mega love shoutout. Kay Kagawad Antonihan. Ayan, kay Ma'am Analisa ng Maisog, Malaysia. Ayan, mega love shout out po. Magandang hapon. At kay Ma'am Rosalina, mega love shout out. Ayun, kay Boss Paul Dunisa Buisit Official. Buset Official, ayun. Ayan. At kay Biyaheng Frankelsa, mega love shout out. Magandang hapon po. Sa atin po, sa lahat ng ating mga solid na subscriber, mega love shout out. Magandang hapon po. Luzon, Visayas, Mindanao. Ayan. At sa lahat po ng ating mga OFW. Simula kaninang umaga po ay hindi magandang panahon. At binakbakan tayo sa biyahe ng napakalakas na ulan. Kaya sa lahat ng ating mga sa lahat ng ating mga motorista, lalong-lalo ng Metro Manila po, ay ingat po kayong lahat dahil medyo talagang malakas ang pag-ulan ngayon. Lalong-lalo na kaninang umaga. Ngayon lang tumigil. Kaninang alauna lang tumigil ng alauna lang na ito tumigil. Kung kailan kami tumigil, tsaka din tumigil yung ulan. Ayan, grabe ang traffic. Tapos may mga may mga pagtaas na, gutter deep. Ayan, sa Bali Golf medyo malakas na yung current nung lapit ng umapaw sa sa sapa. Ayan, kaya ingat po kayong lahat, lalong-lalo na yung mga single na motor, dahil hindi nakikita yung kalsada. Grabe po ang lubak ngayon, niwala kayo, no? Kaya yung shout out sa natin, DPWH Secretary. Nagtataka siya bakit nasira.
Paano hindi masira? Ang kapal ng asfalto, ganyan lang ang kapal, oh. Uno lang yata or 1.5 ang kapal. Siyempre, once na maanuhan lang ng konti yan, pag dinaanan ng dinaanan, palaki ng palaki yan para naman tayong mga para naman tayong mga bata na yung sa expressway nga na 20 20-25 yung kapal nabubutas. Yung pa na lang 1.5 or 2 ang kapal na asfalto nyo dyan sa EDSA. Ano ba naman kayo? Lisong Soon, ayan, magandang hapon sa iyo. Good afternoon to you. My long time friend, ayan, Lisong Soon. Ayan, good afternoon. Ayan, ang ating topic po ngayon ay yung sa sa Parañaque. Dapat kahapon po natin topic yun, pero kahapon nga medyo marami kaming lakad, kaya hindi ko rin matutukan kasi nagda-drive tayo, tumatakbo, o kahit nakikipagpinton ako sa inyo pero ngayon ayan, tapos na ang aming mga biyahe, pwede tayong wag lang tayong tawagin uli at lumarga na. Diba? Ganun lang po, basta't hindi pa ako sa inyo nakapagpaalam ng maayos, ibig sabihin largada na kami niyan. Ayan, kaya ang oras ko talagang medyo maluwag ito, ganitong oras, at saka mga alas 3, ayan, pababa hanggang alas 5. Pag alas 5 naman, oras de peligro na yon, kasi kadalasan uwi na, kaya pagpasensyahan nyo na, minsan hindi ako nakakapagpaalam yon. At kung matatandaan nyo po, nag-viral sa social media yung basura dyan sa Parañaque, ngayon natin, gusto kong talakayin sa inyo, ang Makati po ay 2 distrito. 2 distrito po ang Makati, ang Parañaque. District 1 in District 2. At nung last 2022 to 2025 ay ang nanalo po ay si Gas Tambunting. Siya po ang naging congressman, kung saan napakabukal niya doon sa kongreso noong panahon na iyon. At itong 2025 ay si Yamsuan, Brian Yamsuan ang tinalo niya po si Tambunting. At sa district di ko matanda kung 1 or 2, basta 2 po, district 1 at saka district 2. Yung isang district ay si Gas Tambunting, tinalo siya nung itong 2025, tinalo siya ni Brian Yamsuan. At itong kabila, si Olivares, simula 2022 hanggang ngayon, noong 2025 wala po siyang kalaban. Ayun, kaya titingnan natin ano ba talaga ang hihimayin natin yung mga nangyari sa mga flood control. Ngayon, kung taga Parañaque kayo, pwede nyong hanapin kung saang lugar ba yung mga pinaggagawa na mga project. Kasi po may mga may mga ID number, kaso lang may mga malabo po na hindi natin maintindihan bakit ganon, isa po yan sa tatalakayin natin ngayon, Kaya kung taga Parañaque kayo, para tanungin nyo sa congressman nyo bakit may mga malaki palang budget na ganyan, tapos bakit walang ginawa. Kung may ginawa, kung may ginawa naman, bakit bumabaha pa rin, di ba? Kasi po bumaha
ang Parañaque po hindi bumaha ng ano, bumaha talaga ng basura. No? Hindi po ba naghahakot ang Parañaque ng basura? Kasi ganoon kadami, napakarami talagang as in viral po sa social media. Huh? Grabe ang ano, grabe talaga ang grabe ang basura talaga. Nalipat na yung Dolomite. Kaso lang ang ano nila basura. No? Grabe. Kakalungkot na sa laki ng pera ng ano budget sa flood control pero bumaha kasama pa ang basura. Di ko alam kung may ano ba talaga, may programa ba ang ano, may programa ba talaga ang Parañaque ng pagdating sa ano. Kasi po ang Las Piñas, ang programa nila yung mga water lily. Ginagawa nilang mga bag, no? Ginagawa nilang mga ano yung tawag nito, yung mga water lily, kinukuha nila. Ginagawa nilang mga bag, basket, kung ano-ano pa na napakinabangan ng livelihood. Ngayon ang Parañaque, wala bang mga programa na ganyan pagdating doon sa ano, lalong-lalo na yung mga basura? Kasi sa amin po sa Valenzuela, yung mga napunta sa amin, kasi po mayroon kaming livelihood. Itinayo ko po yan kasama ang isang kagawad ng barangay sa pakikipagtulungan na rin ng aming kapitan. Ngayon, yung mga tarpaulin, sa halip na itapon sa basurahan, kinukuha namin yon kasi maraming nagagawa doon sa mga tarpaulin. Lalong-lalo na nung katatapos ng eleksyon ng 2025, marami po kaming nagawa doon. Yung mga apron, binabarot po namin yan ng tila, no? At sa ilalim, yung tarpaulin, yung pit bed, yung doormat, marami pong nagagawa yung mga tarpaulin. Kaysa naman itapon natin sa ano, kung saan nagkalat. Pag bumaha po yan at natangay ng baha, magbabarado yan pagdating sa mga imbornal. Kaya nag-isip kami ng paraan at nakipag-tie up kami sa ano, city government. Ayun, nabigyan kami ng ano, simula doon sa MRF, binigyan kami ng mga tarpaulin, no? Binigyan kami ng mga tarpaulin na ginawa naming mga bag, no? Kung gusto niyo pong ano, bisitahin niyo yung magandang hapon kay Madam Sorina Habalia. Ayan, mega love shout out po, Madam Sorina Habalia. Ayan, magandang hapon. Kung gusto niyo po, bisitahin niyo yung page ng BMLLC. Ayan. Para makita niyo doon paano ba mag-like. Pindutin nyo lang po yung ano, may sa taas po may ano doon, may nakalagay na like. Pindutin nyo lang po yun, lalabas yun like doon. Pag wala pong nakalagay na like, pindutin nyo po yung may 3 dot, pindutin nyo po. Ayan, lalabas yan doon. Boss DTV, walang mapipindot po. Pindutin mo yung ano, yung logo nung ano ko, yung logo ko. Makikita nyo po yon. Yung logo ko, makikita nyo po yon doon. Pag pinindot mo, lalabas po yan doon, yung like.
Aha. Ayan, salamat po, Madam Sorina Habalia. Ayan po, kung gusto nyo ng gumagawa din po kami ng kung anong gusto nyo. Wala ba? Hayaan mo na, Madam Sorina. Ngayon lang po ito. Ganun ba? Baka mayroon naman kayong top pants. Oh, yan, yung kulay violet, mayroon naman po kayo. Hayaan nyo na po kung walang like. Basta po lalabas dyan yung dot, pindutin nyo yung dot. Pag wala kayong nakitang nakaganyan, lalabas po dyan yung dot. Pag wala yung logo ko, di ba, makikita nyo doon yung parang yung picture ko. Pag pinindot mo yun, lalabas yan doon. Pero kung wala, hayaan nyo na po. No? Yun nga po, yung mga basura talaga na maraming po pwedeng yung mga papel po, pinag-aaralan na po namin. Hayaan nyo na po, Madam Sorina. Yung mga papel po, pinag-aaralan na po namin na kasi yung papel po, nagagawa na po yan na charcoal, nagagawa ng uling yan. Iyon po ang project namin ngayon, yung mga papel naman, no? Para makabawas sa basura. Ngayon, yung mga bottled water po, pinapalitan po namin yan ng noodles. Iniipon po namin kasi sa pamamagitan naman po ng PCCI, iniipon namin yon para gumawa kami ng ipapagiling namin yon, gagawin namin ng mga paso ng mga tabo. Yan naman ang purpose namin, kaya iniipon namin yung mga bottled water. Kaya po medyo sa amin hindi na masyadong yung basura, no? May basura din sa amin, pero di katulad naman sa Parañaque na talagang no? Talagang grabe. Trending ang basura. Ito nga po ang diyan. Ito nga po yung ito nga po yung naging ko, yung pag ko diyan sa Parañaque. Nandito yung niya, no? Ito yung mga naging budget sa no? Naging budget sa naging budget ng Parañaque District 1 into. Ito, ko sa inyo yung mga dito. Magtataka kayo, bakit hanggang ngayon walang record. Ito, 2022 District 1. Ang contract ID niya, Toto 00 C ay 220 C 0051 contract ID, no? Tapos nakalagay dito, hindi pa nakuha sa award record, no? Kaya walang walang lumalabas kung magkano. Pero may mga na siya. May contract ID na siya. Hindi rin lumalabas kung sino ang contractor. Hindi verified, no? 2022 ito. 2022 pa. Tapos ito pa, 2022 pa rin. Villanueva. Yung una pala kay Boy Boy Creek, District 1. Oh, District 1, di ba? Contract ID lang nakalagay dito, pero wala na lahat, bakante na. As in, wala tayong makita na information, no? Bukod doon sa contract ID, di din makita kung ilan na ang viewers at ilan ang
kung ilan ang viewers at ilan ang likes. Ah, baka nakasyado ban po tayo sa ano? Nakasyado ban tayo kay YouTube. Ayaan nyo na po yan, ano, Madam Sorina. Baka nakasyado ban po tayo. Yung ano, yung District 1, ito yung ano. Tapos District 1 pa rin. Villanueva, Sapang Buaya, Junction, District 1 pa rin. Ang contract ID niya 220 C0052. Magkasunod lang sila. 51 at saka 52. Wala din. Hindi din verified. Tapos yung contractor hindi din verified. Tatlong magkakasunod, puro 2022 ito sa District 1. Tapos Villanueva, Sapang Buaya, Junction, District 1, dalawa ito. Parehas ang address, pero magkaiba ang contract ID. 220 C0053, di ba? 51, 52, 53. Pero itong dalawa, iisang ano, iisa ang ano nila, Sapang Buaya Junction. Villanueva, Sapang Buaya Junction, District 1. Tapos itong sumunod, pangatlo, Sapang Buaya Junction din, District 1. Pero magkaiba ang contract ID. Hindi din verified kung magkano yung contract price niya. At yung contractor hindi rin lumalabas, no? Tatlong magkasunod. Tapos ito, Marulas Creek, District 1. 2022 pa lang itong inaano natin, mga boss, ano? Yung contract ano niya, yung contract ID, ito, yung contract ID niya 220 C0054. Ito, mayroon na siya. Lumabas na yung contract price. 92 million. 92.8. No? 92.8. Labas na yung ano niya. Tapos ang contractor, St. Timothy Construction Corporation. Yung St. Timothy, alam ko kay ano ito. Kay sa mga Diskaya. Yung ano na ito. At completed na ito. Completed. Ibig sabihin tapos na siya. No? 2022. Tapos sumunod na naman uli, Baclaran. Tika. 2022 pa rin, ha. Baclaran Channel Phase 2. Contract ID 220 C 0055. Hindi rin verified. At itong magkasunod, hindi din verified. Pero mayroon siyang mga contract ID. 220 C0056, magkasunod siya. Baclaran Channel Phase 2 at saka Phase 3. Walang nakalagay na kung magkanong actual price at kung sino ang kontraktor, no? Tapos kung kumpleto na ba o hindi pa. Tapos dito sa ano, sumunod dito 2022 pa rin. District 2 na siya. Villanueva Creek, Pisto. 220 C0050. Ibig sabihin pinakauna ito. Kasi 2200051. Panghuli na ito. Tapos 46.4 million ang contract price. Tapos ang contractor ay Springstar
construction supply. Ayan, completed din. Tapos ang sumunod, tatlo uli hindi verified. Itong Marcelo Green. Oh. Puro distrito naman to. Marcelo Green, BF Homes, Villanueva Creek Tributary. Ayan, ito yung mga contract ID nila. 220 C0105. Tapos 220 C0106 at saka 220 C107. Ayan. Puro mga unverified. Oh. Hindi verified kung sino ang gumawa, kung tapos na ba, kung napunduhan ba. Yun. Ito ang mga contract ID nila. 4 pala ito. 4. Tama, 3. Tapos itong pang-4, 2022 pa din. Distrito United Parañaque 5, Manila Memorial. Contract ID 220 C 0108, 49 million. Ang gumawa, Alpha and Omega General Contractor and Development. Completed. Lagi po akong dumadaan doon sa may no? Lagi po akong dumadaan doon sa may United Parañaque. Edita Navarro, yan, shout out po. Ayan, magandang hapon po kay Edita Navarro. Lagi po akong dumadaan doon sa may no? Sa may United Parañaque 5 Memorial Park. Malapit at parang may mga doon, parang may mga doon sa na yun, parang may mga doon, yung informal settler, pero hindi ko alam kung may creek doon. No? Hindi ko alam kung may creek doon. Kasi malapit sa may Manila Memorial Park eh. Hindi ko alam kung may creek doon. Kasi nakaano siya sa flood control, nakahilira siya. Ayun, basta ayun, wala akong nakikita doon. Di ko alam kung mayroon sa likod ng mga basta lagi akong dumadaan dyan. Tapos ito, distrito pa rin, Moonwalk Creek. Yan, Moonwalk Creek. Yan, kung mga taga dyan kayo sa lugar na yan, pwede nyo bisitahin kung may mga ginawa ba talaga, no? Kung may mga ginawa ba talaga ito. Moonwalk Creek. Ang ID number niya Toto C0110. Ayan, 49 million din. EKN Construction Corp ang gumawa. Completed. Tapos sumunod, District 1, 2022 pa rin. Balihatar Creek, District 1. Contract ID 220 C0058, 96.5 million. Tapos EKN Construction Corp, RM Nunez Construction 4. Ayan, completed. 96 million. Kung kayo po mga taga dyan, bisitahin nyo po yung lugar na ito na mga binabanggit ko para makita nyo kung talaga bang may ginawa, no? Kung talaga bang may ginawa itong na ito, no? Completed na ito, ibig sabihin tapos na. Tapos sumunod 2024 na. Walang 2023. 2024 na ang sumunod. San Isidro. Yan. San Isidro, saan ba ito banda?
Ang contract ID niya 240C0110. 69.2 million. Ang contractor ay Rend Enterprise and General Contractor, MRRM Trading and Construction 4. Ayan. Hindi nakalagay dito kung kumpleto na or ongoing pa, no? Or kung hindi pa naumpisahan. Kasi walang nakalagay. Basta ang nakakuha itong Rend Enterprise in General Contractor tsaka MRR Trading. 69.2 ito ha. Hindi biro ng mga pira ito. Ang lalaki. Tapos District 1 pa rin, 2024, Santo Niño. Contract ID 240C01113. 60.2 million. Ang contractor Amethyst Horizon and General Contractor Development Corp. Ongoing. Yan, makikita nyo po ito. Kasi ibig sabihin may gumagawa siya. Ongoing siya. Tapos sumunod ay Santo Niño Creek. Yan. Contract ID 240C0053, 47.5 million. Ayan, ang contractor niya Aarcon Builders. Ongoing siya. Ibig sabihin, ginagawa pa siya ha. Di pa tapos. Tapos District 1 pa rin. Berrios Creek, Tributaries o Parañaque River. Ayan. Contract ID 240C0116. 96 million. 96 million. AR Rodriguez Construction Corporation. Siya ang kontraktor na nanalo sa bidding. Hindi rin nakalagay dito kung tapos na, kung ongoing, or kung hindi pa nauumpisahan. Walang nakalagay. Tapos sumunod, Marulas Creek, District 1 din ito. Contract ID 240C0117, 95 million din. ER Rodriguez Construction Corp. Ayon. Hindi pa rin nakalagay kung tapos na or hindi pa. Tatlong magkakasunod ito. Ang lalaki. 96, 95. Tsaka yung pangatlo itong 97. Distrito naman Villanueva Creek 240C0118, 76 million. AR Rodriguez pa rin, Construction Corp. Bakante, hindi malaman kung ongoing ba or kung tapos na or kung hindi pa naumpisahan. Hindi pa na Pero sigurado na award na ito kasi may nanalo na. Di ba? May nanalo na, hindi pa na award. Mga ganyan. Ito ang medyo malaki, 2025, District 1. Dr. E. Santos Avenue, District 1. Kalsada ito. Ngayon, may ginawa bang kalsada dyan sa Dr. Santos Avenue? Contract ID niya 250C0120. Di ba? Ang budget niya is 141.8. Tapos ang contractor ay RD Talents Construction and Trading. Ongoing siya. Madali ito kasi Dr. E. Santos. Kahabaan ito ng sukat.
kung may mga ginagawa ba dyan. Kasi galing kami palagi sa ano, sa Islex. Wala man kaming nadaanan ng ginagawang kalsada dyan. May nakita kami yung ano, yung ginagawa ng Maynilad. Tapos itong ano, ito naman ano, District 1 pa rin, Fisherman Wharf, La Huerta. 250C 0122 ang contract ID niya. 127.8 million. Ayan. Ang bidder, ang nanalong bidder ay K84 Construction and Development Corp, EGB Construction Corp, ongoing din. Ayan, mga madali mahanap to. No? Mga madaling mahanap to. No? Kaya lang naman natin to na pag-usapan ngayon, gawa ng ang Parañaque po ay nag-viral po nang dahil sa kapal ng kanilang basura sa nangyaring pagbaha. Ngayon po ang ano doon, ano nga ba ang talagang dahilan ng pagbaha? Kakulangan ba ng information dissemination? Or kakulangan ng programa ng pamahalaan? Kasi ang tao naman sumusunod naman yan basta't ipag-uutos niya ng direktahang utos no? Kasi kung ganon kakapal, ibig sabihin hindi disiplinado yung ano, hindi disiplinado yung or nagpabaya yung pamahalaan. Diba? Yun ang ano doon, yun ang tanong na bakit kailangan na ano? Bakit kailangan na umabot sa ganon? At ngayon, yung isang congressman may panukala na naman na dapat punduhan na naman yung mga flood control. Diba? Ibig sabihin, kukuha na naman sila ng budget sa flood control. Bakit? Hindi pa sila nakontento? Di ba? Talagang pinagpipilitan nila na kailangan pang budgetan. Hindi nyo pa nga na ano, hindi nyo pa nga na-solve yung problema doon sa ghost flood control. Di ba? Shout out kay hindi nasasaktan. Kabaliktaran yan. Ano lang yan? Hindi nasasaktan. Maniwala ako sa iyo. Oh. Ano yan? Ano daw sabi? Boss, okay lang po ba i-hire kitang hari ng mga engkanto sa Biringan? Wala kasi namumuno doon para labanan yung mga armadong engkanto. Naniniwala ka doon? Taas siguro ng amats mo ngayon. Naniniwala ka sa mga engkanto? Aray ko. taas ng amats mo siguro kasi naniniwala ka dyan. Ako hindi ako naniniwala dyan. Ang naniniwala dyan ang naniniwala dyan, boss, yung mga malalakas ang tama. Di ba? Lalong-lalo na yung may mga tama. Kaya huwag kang maniwala dyan.
Kung wala kang tama, huwag kang maniwala diyan. Pero kung malakas tama mo, good sa iyo, 'di ba? Heaven. Yeah. 'Yon, yung sa atin lang na ano, no? Yung kaya lang naman natin 'to binabanggit. Gusto kong kayo mismo ang magpatunay kung talagang sa inyong mga lugar ah may mga project na ganito kasi million 'to, hindi to biro na ano. Hindi po ito biro na pira. Million po ito, no? Pag bumili kayo ng asin, may tax na. Pag bumili kayo ng sardinas, may tax na kayong may tax na sa inyong binabawas, no? Kaya dapat lang na pahalagahan natin, no? Kasi lahat tayo diyan nagdudusa tayo diyan. Nagdudusa tayo diyan. Sipin mo milyon tapos makita mo hindi kumpleto. Walang nakalagay kung sino ang kontraktor. Hindi nakalagay kung tapos na o hindi pa. 'Di ba? Kaya dapat lang na may pakialam tayo, no? Kasi nga kung magbubulag-bulagan na lang tayo, lalo nang mamimihasa na yung ating mga magagaling na politiko. Oh. Kaya nakakalungkot na marami pa rin tayong mga kababayan na talagang as in parang wala lang, basta lang makakain sila sa maghapon, tapos na, wala na silang problema doon, no? Hindi nila alam kung ano bang mangyayari kinabukasan, kung malulubog ba tayo sa baha, no? Kaya dapat yung ating mga no, maging aware na rin sa atin na lahat tayo diyan apektado, kasi lahat tayo diyan unang-una nagsasuffer tayo diyan. Yung 12% na VAT na kinakalta sa atin, lahat po yan diyan, no? Kaya mabigyan man kayo ng ano diyan, ano lang yun, kumbaga sa kumakalam na sikmura, para lang hindi kumalam ang sikmura nyo, bibigyan lang kayo ng pang merienda. Pero sa kanila hindi pang merienda yun, butod sila, no? Kaya wag po kayong pasisilaw sa mga ano. Kailangan na natin magsalita. Kasi kung pababayaan natin sila, lalo tayong ano, pagsasamantalahan. Gano'n na nga lang kababa sa atin gano'n na nga lang kababa ang tingin nila sa atin eh. Biruin mo, bubusugin tayo sa ayuda. Gano'n ba tayo kababa sa tingin nila? Wala mang kalamidad. Wala mang kalamidad na kung anong kalamidad 'yan. 'Di ba? Kaya sana naman yung ating mga kababayan lalong-lalo na diyan sa yung binanggit, yung napag-usapan natin ngayon ito sa Parañaque, hindi po biro na napakalaking pera. Okay lang kung talagang ginasto yan diyan, kung talagang naan diyan. Kaya nga ang goal natin ay
lalong-lalo na yung ating mga solid na subscriber. Tingnan nyo, kung kayo mga taga dyan, tingnan nyo kung talagang may ginagawa ba or tapos nang ginawa, no? Pag may ginawa, di okay, palakpakan. Kung wala, hanapin natin. Kasi napakahirap ng napakahirap ng ano natin. Tika lang po ha. Ano sa bayad na? Kakar Chippy lang. yata. Yung bayad. Card? Card pala yan eh. Card. Kaya kasama niya. Pirmahan pa yata. Hindi.
Andyan eh. Ay, magkano pa sa natin? Ayan o. Ito kami ngayon sa Antipulo. Oh. Yan, shout out kay Ju Monti de Ramos. Di ba malikap? Hataw yung driver ko. Ganda ng forma. Ah. Ayan, pasyal ko na lang muna kayo. Ayan, salamat sa iyong pag-like. Jue Monte de Ramos. Puntak daw ba yan? Ayos ah. Pinupuntak ka na ngayon ah. Ha? Kunin ko yung isa pagkatapos. Hindi ka naman magdala nito. Ayun na, ito na. Wala naman pipirman to. Ayan, masakit ba sa mata? Yan, ipasyal ko na lang muna kayo. Parang basa yung upuan. Ulan ata. Saan yan? Ano yan? Saan? Yan mo na. Nakaupo na eh. Yan. Ayan. Ayan po pupasok ng Bali Golf. Ayan. Parte pa kami ng Taytay. Ayan, shoutout po sa inyong lahat at magandang hapon. Pasahero ako nakisakay. Mandawi, Cebu. Parang basa nga ang upuan. Naramdaman ko na malamig na eh. Basta nga yan, may naangihan. Akala ko ginawa nyo ito. Ayan. Ha? Akala ko ginawa nyo. Siding lang. Ha? Siding lang. Siding. Old China. Ayan, kain kayo doon. Lokaw. Sabi nung Chinese. Kain ako, lokaw lang. Saan ba yun ibababa? Saan? Ha? Saan? Nakulit? Saan? Yun doon lang? Oo. Kahit ako sa'yo. Wala pa si Abraham? Wala ka? Punta ba yan? Baka hindi aabot. Akala ko ilalagpas mo eh. Wala ka sa preno mo ah. Alin ba yung inayos yung preno? Ito, yan.
talaga mga kamote, oh. Kamote, oh, right there. Sige. Ah? Yan, bigay. Yun ang ano. Ayan ang legit na driver. Nakikipagsiksikan. Saan bang ano nito? Tangke. Hindi magkasya yan dyan. Kasya ba? Sige, pasok mo na. Baka naman na-atras ka pa. Doon mo na. Oh. Wala yan dyan. Meron. Ayan, diesel. Walang mag-ano dito. Stop. Ayan. Naipit lang. Pinalayas yata yung guard, ah. Dala lahat yung gamit. Baka na-assign sa kabilang ko. Dikit na dikit, ah. Yan mo na. Buksan mo na. Pagdating doon sa ano, iwanan ko na kayo. Hyundai lang pala, maglakad na lang ako. Ay, malayo pala yun. Yan, maraming benchen. Saan ba Ah? yan? Second floor yan. Second floor? Second floor yan, second floor. Ah. Taas na. Sa may malapit sa may Ay, maglakad na lang ako pa. Uwi. Ayan, shout out sa inyong lahat. Kay Edita Navarro, ay kay Madam Sorina. Ayan, dito kami ngayon sa may ano, Kainta. Utupix. Siguin. Wala pa? Ayun, tawagin mo. Ah, dalaga. Ito gamit. Ano ito? Maribang. Anong bangko ito? Ano Maribang. siguro? Di, ano siguro ito? Yun yung apps ganyan. Hmm? Meron kang card. Ah, May apps ka din. Ganda yun. magandang may abs. Apps. Maribang. Ah. Diba? Grabe, mukhang uulan na naman, oh. Grabe na naman ang ulap. Ayan, oh. Ay, 5 million in the house. Ayan, mega love shout out sa inyong diba? Kay Paul Donisa. Ayan, shout out. Diba? Ganon ang buhay ng ano. Ganon ang buhay, mahirap. Ganon ang buhay namamasukan. Diba? Ayan, 7 million in the house. Ayan, shout out sa inyong lahat. Ayan. Lapak? Ayan. Karga kami.
Puno na? Ah. Puno. Konti lang naman. Ilang litro? Ha? Diyan ang budiga namin sa kabila. Ha? Ha? Report ka lang. Yung isa yung Akala ko pinultak mo. kasi report ka lang. Kaya Ilang litro? 26? Ay, magpapaalam na ako sa inyo. At nakaisang oras na tayo. Yan. Shout out sa inyong lahat. Pagay resibo. Ayan. May na tayo magka. ayun kasi ba? Ano ba gamitin? Ha? Kasi gamitin eh. Hindi, antayin pa. Kailangan. Bakit ano magagamitin ng truck? Ito. Hindi na dalawa tayo. Naman, pag maraming site yun. Hindi, dalawa. Dalawang site, tatlo. May deliver kayo bukas? Meron Saan? sila. Lupan. Ah, sa ano? Kalania? Tapos sa river from. Anong dadalhin nyo? Ito. Hindi, anong pangarga nyo? Bako. Pako? Thank you. Ayan na. Sa kampo pa yan. Apo. Ilang litro? Magkano inabot? 2,000? Oh, Lagpas kalahati pa pala eh. Ha? Ano? Okay na. yan yung sa resibo mga kapit. Nandito na. Ayan. Ano yun? Kita nyo naman oh. Maluwag dito pag ano. Pagkukunti lang sasakyan. Straight to the point. What do you mean, sir? Ano? Island. What do you mean straight to the point? Straight to the heart? And shout out po kay Island. Ano yan? Izalan. Ayan o. Ay, matraffic pala. Ayan. Shout out po kay Izalan. Alright. Ito po ang STI. STI Kainta. Yan.
Ito na. Saan ba yan dadalhin? Yan yaw, sa may Liangco Wax. Yan, Hyundai na yan, Hyundai. Yan. Dito ka lang. Okay, paginto nyo. Bababa ko. Exercise. Yo, pasok pa doon. Saan? Saan ba yan? Sa dulo? Oh. Yan ang samay, yan ang circulate na tarpaulin. Sa? Yan ang samay, oh. Ah, Chevrolet? Oh, sige. Yun pala eh, bababa na ako. Oh. Yeah. Kakargaan ko pa yung isang truck eh. Karga ko pa yung isang truck. Alright, kaya ko lang dinamahan yun, nagpakarga ng product.